Magandang araw at gabi sa lahat ng nakikinig sa channel na ito. Ako nga po pala si Dodong. 52 anyos, taga Mindanao po ako. Nais kong ikwento sa inyo ang naging karanasan ng aking lolo nato nung ito'y binatilyo pa lang. Itong kanyang karanasan ay naganap noong isang libo siyam anim na Itong mga panahong ito ay iilan pa lamang ang mga kabahayan sa aming lugar dito sa Mindanao. Hindi ko na nais pang banggitin ang eksaktong lugar upang hindi katakutan ito ng mga tao. Ang aking lolo nato noon ay madalas dumayo sa mga karating nilang baryo. At dahil pala kaibigan ng aking lolo, kaya kilalang kilala ito sa aming lugar. Ngunit biglang nagbago ang pakikisalamuha niya sa mga tao nang mangyari ang kanyang kahilahilakbot na karanasan. Nangyari ito nung minsang dumayo sila sa isang lugar na kung saan ay halos nasa kabundukan na ito. Nagpunta sila doon ng tatlo niyang kaibigan dahil may gaganaping pag-iisang dibdib sa lugar ng isa nilang kaibigan. Pero bago daw sila magtungo doon ay pinagbao ng aking lolo ng dahon ng ampalaya ng kanyang ama. Sinabihan sila nito na kapag walang kalamansi sa lugar na iyon ay ang katas ng ampalaya ang gamitin nila upang masigurado nila na ang pagkain kakainin nila ay matino. Sapagkat ang ama ni Lolo noon ay naniniwala sa mga nilalang na mapanlin lang. Isa na dyan ang mga aswang na nanghahawa at mga mangkukulam na mahilig manakit ng kapwa at upang payagan si Lolo na magtungo doon ay sinunod na lamang niya ang utos ng kanyang ama kahit na siya mismo ay hindi naniniwala sa mga lilalang na kampon ng kasamaan sa pagsapit ng araw ng kanilang pagpunta ay ginamit pa ni Lolo ang kanilang kalabaw upang kanilang sasakyan patungo sa lugar ng isa nilang kaibigan at sa kanilang pagdating doon ay sinalubong nga sila ng pamilya ni Badong. Badong ang pangalan ng kaibigan nilang nag sa kanila doon. Ayos! Akala ko di na kayo darating. Kaibigan nato, buti pinayagan kayo ng iyong ama para gamitin yung sasakyan niyang kalabaw niyo. Wala bang trabaho sa bukid ngayong araw? Bungad na wika ni Badong sa aking lolo. Sumagot naman ang aking lolo sa kanyang sinabi. Ah, sinadya ko talagang ipaalam ito kay ama kasi ang layo nitong lugar nyo. Masyado kami mapapagod kung lalakarin namin to. Pagkatapos nilang makapag-usap, ay sinamahan sila ni Badong patungo sa tahanan nito. Ngunit sa kanilang paglalakad, ay napansin ng isang kaibigan ni Lolo na matatalim silang tinititigan ng mga tao doon. At dahil dyan, ay binulungan nito ang aking lolo habang nakaakbay ito sa kanya. Nato, pagmasdan mo mga tao, iba ang pakiramdam ko sa mga nais ipahiwatig ng titig nila sa atin. At ituy agad namang tinugunan ng aking lolo. Relax ka lang. Ano ka ba? Masyado ka nervyoso. Kilala ko si Badong. Mabait yan. Sa pa, pagkatapos nating kumain, uuwi din tayo agad. Ayos ba? Sa sinabing iyon ng aking lolo, ay tumangu lamang ang kanyang kaibigan. Bale apat silang magkakaibigan na nagtungo roon. Pero tanging ang aking lolo nato, lamang ang nakakakilala kay Badong. Nakilala niya si Badong nang minsang tumulong ito sa kanilang bukirin upang makipaggapas ng palay. Kaya simula noon, ay naging magkaibigan silang dalawa. Ilang minuto pa ang lumipas, nagsimula na ang kasalan. At ang ikakasal sa mga panahong iyon ay ang nakakatandang kapatid na babae ni Badong. Kakaiba ang kasalang nasaksihan ng aking lolo. Dahil isinagawa nila ito sa harap ng mga bungo ng mga kambing. At hindi lang iyon ang nasaksihan ng aking lolo nato. Dahil bukod doon ay may sinasambit na salita ang taong nasa harapan ng ikinakasal. Ang salitang iyon ay hindi maunawaan ni Lolo Nato. Kung ano ang ibig sabihin nun. Kaya naman, tinanong niya ang kanyang kaibigan na si Badong. Kaibigan Badong, ano sinasabi ng matanda? Saka bakit maraming bungo ng kambing sa harap nila? Sa wikang iyon ng aking lolo, ay agad namang sumagot si Badong at sinabi niya nga Ah, ganyan talaga ang kaugilaan namin tuwing may kakasal dito sa kayong sinasabi ng matanda yun ang mga salitang nagbibigkis sa dalawang kinakasal gusto ko mang sabihin sa'yo kaso hindi pwede pasensya ka na Pagkatapos marinig iyon ng aking lolo ay may kung ano-anong katanungan na namuo sa kanyang isipan. Nakaramdam din siya ng kaba na hindi niya alam kung bakit. Nang matapos ang kasalan ay nagumpisa ng kumain na ang mga taong dumalo sa okasyon na iyon. Inilatag nila ang lahat ng pagkain sa isang mahabang lamesa na yari sa kawayan. Sinapinan na lamang nila ito ng dahon ng saging. Pero nung kakain na si Lolo Nato kasama ang kanyang mga kaibigan ay bigla siyang natigilan nang makita niya ang mga taong kumakain doon na halos maingudngud na nila ang kanilang muka sa hapagkainan. Pero nang makita ni Badong na nagtataka ang aking lolo sa kanyang nasisilayan ay niyaya niya ang mga ito na sa loob na lamang ng bahay nila kumain. Uh, kaibigan nato doon na lang tayo sa loob ng bahay kumain malayo pa kasi ang pinagmula ng mga bisita namin kaya labis silang gutom kaya ganyan sila kumain pagpasensyahan mo na ha Wika ni Badong sa aking lolo at kahit punong puno ng pagtataka ang isip niya ay sinunod pa rin niya ang kanyang kaibigan pumasok sila sa loob ng bahay pero bago sila kumain ay may sinabi ang aking lolo kay Badong. Ah, siya nga pala kaibigang Badong. Meron ba kayong kalamansi dyan? Mukhang masarap kasing lagyan ng kalamansi itong inihaw eh. Sa sinabing iyon ng aking lolo ay bahagyang natahimik si Badong. Pero nagwika ito ng Oo Bigan. may naitabi si nanay sa kusina. Saglit lang at kukunin ko. Kasunod ng wikang iyon ni Badong ay nagkatinginan ang aking lolo at ang kanyang mga kaibigan. Ngunit nang magtungo si Badong sa kanilang kusina ay siya namang paglapit ng ina nito sa aking lolo. Nakita ni lolo na may dala itong kalamansi at nagwika ang ina ni Badong nang Kailangan niyo ba ng kalamansi para sa inyong pagkain? O eto iho. Namitas ako ng kalamansi sa aming bakuran kanina. Sige, kumain kayo ng marami at makauwi na kayo ng maaga bago lumubog ang araw. Mahirap abutan ng dilim sa daan. Baka mapano kayo. Wika ng ina ni Badong sa aking lolo. Sabay abot nito ng kalamansing hawak niya. Kaya naman ng kampante silang kumain. Dahil nung pinatakan nila ang pagkaing nasa harapan nila, ay wala namang nangyaring kakaiba. Paglabas ng babae sa kanilang tahanan, ay siya rin pagbalik ni Badong. Oh, meron na pala kayong kalamansi. Ang ina ko ba ang nagbigay niyan? Oo, Badong. Yun oh, yung ali. Nanay mo ba yun? Salitang wika ng dalawa at muling sumagot si Badong. Oo, nanay ko nga yun. O paano? Kain na tayo? agad silang nagumpisang kumain pagkayaya ni Badong sa kanila. Sa kasalukuyan nilang pagkain sa mga oras na iyon, ay nalasahan ng aking lolo na ang kalamansing ibinigay sa kanya ng ina ni Badong ay walang lasa. Tinikman niya ito ng paulit-ulit pero sadyang matabang lamang ang lasa nito. Ilang minuto pa ang lumipas ay natapos na silang kumain kaya naman nagpaalam na ang aking lolo at ang mga kaibigan nito na sila ay uuwi na pero bago sila umuwi ay nagdala pa sila ng pagkain upang pasalubong nila sa kanilang mga magulang pagkakuha nila ng pagkain ay isinilid nila ito sa bayong na dala nila muling napansin ni lolo nato na muling nakatitig sa kanila ang mga taong naroon Pagkalampas nila sa mga tao doon Ay agad silang sumakay sa kalabaw Na may hila-hilang kariton Kaya naman bago pa lumubog ang araw Ay maayos na nakauwi Sina Lolo Nato Subalit Nagulat ito Nang mamilipit ang isa nitong kaibigan Dahil sobrang sakit daw ng tiyan nito Maging ang aking Lolo noon Ay nanakit rin ang kanyang tiyan Hanggang sa hindi nagtagal Pati ang iba pa niyang kaibigan ay ganoon na rin ang naramdaman. Kaya nung makita ito ng ama ni Lolo Nato, ay tinanong niya ang mga ito kung ano ang kinain nila sa kasalang kanilang dinaluhan. Tinanong din niya kung may kakaiba naganap habang sila ay naroon. Kaya naman sa mga oras na yon ay agad sinabi ni Lolo Nato kung ano ang kanyang nakita nakakaiba sa lugar na yon inilahad niya na ang pagsasagawa nila ng kasal ay ginawa sa harap ng mga bungo ng kambing. Nabanggit din niya na nilagyan nila ng kalamansi ang pagkain na isinubo nila pero ang kalamansing iyon ay hindi maasim at wala talagang lasa. Nang marinig iyon ng ama ni Lolo Nato, agad siyang nagpakuha ng dahon ng ampalaya at ito ay kanyang ipinainom sa kanyang anak at sa mga kaibigan nito. Pagkainom ng mga ito ng katas ng ampalaya ay bigla nilang isinuka lahat ng kinain nila. At laking gulat nila na ang mga kinain pala nila ay mga bulok na karne. Napakabaho ng kanilang sinuka kaya pati ang mga magulang ni Lolo Nato noon ay napaduwal na rin. Sinabi ng ama ni lolo nato na ang baryong napuntahan nila ay baryo ng mga aswang at ang mga pagkain na isinubo nila ay mga laman ng tao. Kaya rin daw hindi nagbago ang anyo ng pagkain pinatakan nila ng kalamansi dahil ang ibinigay pala sa kanila ng ina ni Badong ay hindi totoong kalamansi. Ayon pa sa ama ng aking lolo ang mga aswang na nakatira sa baryong pinuntahan nila ay may kakayahang gumamit ng itim na kapangyarihan na mula sa demonyo. Kaya nilang baguhin ang anyo ng kanilang pagkain sa pamamagitan ng orasyon. Ginagawa lamang nila ito kung nais nilang hawaan ng pagkaaswang ang kanilang bibiktimahin. Kaya upang makasigurado, ay dinala sila ng ama ng aking lolo sa isang kailalang manggagamot sa kanilang lugar. At hindi nga nagkamali ang kanyang ama dahil lahat silang nagtungo sa baryo na yun ay nabaunan ng sumpa. Ngunit mabilis itong naagapan ng manggagamot kaya hindi sila tuluyang naging aswanga Kaya naman simula noon ay nag-iingat na ang aking lolo sa lahat ng tao sa kanyang paligid. At magmula noon ay hindi na bumibisita si Badong sa bukirin ng aking lolo. Inisip na lang ng aking lolo na hinayaan na lamang sila nito na mamuhay ng payapa. Dahil kahit papano, batid niyang mabait si Badong. Dahil hindi sila nito ipinakain sa mga aswang sa kanilang baryo. Hanggang sa isang araw, habang kumukuha ng damo si lolo nato sa bukid para sa kanilang kalabaw, ay natanaw niya si Badong na papalapit sa kanya. Ngunit imbis na matakot, ay nilapitan niya ito upang kausapin. Nag-usap silang magkaibigan at humingi ito ng tawad sa kanya. Ayon kay Badong, ay lilipat na ng lugar ang kanyang buong angkan, pati na rin ang iba pang aswang sa malayong lugar. Tinanggap naman ng aking lolo ang paghingi nito ng tawad sa kanya kahit pa tinangka sila nitong hawaan ng pagiging aswang nila. Kaya simula ng magpaalam si Badong sa kanya ay hindi na niya ito muling nasilayan sa kanilang lugar. At dito po nagtatapos ang ating kwento. Maraming salamat po sa lahat ng nakinig nito. Sana po'y ito'y inyong nagustuhan. Maraming salamat hanggang sa muling kwentuhan.